Lager para sa vlogger. Lager para sa vlogger. Guinness para sa kutis makinis. Guinness para sa mga kaliners. Hi guys! Welcome back to my channel. So dito papasok tayo ngayon sa Guinness storehouse. So makikita natin dito sa loob kung paano ginagawa ang beer na ang Guinness dito sa Ireland. So guys, bear with me hanggang sa matapos ng video to, ha? Bye guys! See you later! Ciao! Guys, nandito kami ngayon sa loob na bibili ng ticket kasi hindi kami bumili online. So bago pumasok, chinek ko meron kang vaccine certificate. So importante yan. So kasi bibili mo na kami ticket, guys. Guys, nandito na kami sa loob and then magsimula na tayo. Go!
guys, mga kaliners, tatry natin ang black beer. Ang Guinness beer. Dapat yung spuma maiwan dito daw. Tapang, kahit. Maiwan nga. So guys, nandito kami sa labas ngayon kasi sa taas 6 o'clock pa yung start ng gravity bar. Yun yung nasa taas ka pa, tapos overlooking na yung makikita mo. Nakataas ng building na 7th floor. So ito na lang ang pinakamaaga kasi pag hindi, malilate na kami pag uwi kasi magbabas, sakay ulit kami ng tourist bus. So okay lang yung nandito kami, basta matikman namin ito. Kasama to sa ticket, libre to. Isa, 1 ticket, 1 beer. Ano, nabigay na ako, isang ano pa lang. Isang inom pa lang. Cheers! Ano masasabi mo naman? Sarap lang. Kailangan mo lang. Na-feel ko ano yun. Kailangan mo lang ma-experience. Yan. Na-experience nila. Ano bang lasa ng black beer dito sa Ireland? Masarap siya kasi ano yun. Fresh. Laging gawa. 9 days old. 9 days. Ilan days? 9 days. Fermented. Fermented daw. Bahala na kayo. Fermented. Hindi kami maka-order ng aming purutan kasi hindi kami maka-order kasi kailangan ng wifi. We have chips. No, I'm sorry, no chips. Not good, yeah. I don't know what to order because you can't connect. Wait, no food. Just drinks. Just beer, yeah. Thank you. Just beer. I'm sorry about that. I'd love to get Beer lang pala. Ha? Beer lang talaga. Drinks lang lang. Ano, saan ba ito? Flavor lang. Sayang. Barak-barik lang. So, ito naman lager. Ito naman natin. Ito yung lager, normal beer lang. San Miguel. Yan, parang San Miguel. Yan. Tikman na natin para ma-compare natin yung lasa. Aftertaste siyang parang lasang prutas na. Parang may fruits eh. Okay din. Okay din siya. Lager. Maubos kaya natin to. Lager para sa vlogger. Lager para sa vlogger. Guinness para sa putis na Guinness. Guinness para sa mga kaliners. Ay, na.